Abi ka nice. Pati ni Mami gago. Pagdayo na mo. I'm so excited. Hello? May mabuno na lesbian at saka bayot. Tabang na po nila. Okay. So, muna dyan itong price pa. Nasibog pa na, pero dili. Uy, wala ta nag-order cake. O gani. Namoy cake. Kaya naman ko'y birthday. Tanawon sa naman sa kitchen namin. Basig namoy 50 off discount sa birthday. Charot. Ano pa nag-order sa baw? Wala. Nag-order kong tinola kay si Abby. Og si Pap. So, ilang everyday food. Pero unsa man siya pa, maray. Gutom na ka, nakaon na ka, oh. Dali! Yay! Dito tayo ni Daddy. Slide mo sa room na mo dito mo ilate sa. Calamares. Ay, naman din may calamares na. Ang gasto na ako. Yung nakakatulog ping. Muli na, uy. Good boy na, good boy. Kuya na. I-cover, magpa-cover ang guard. Kaya si Papa daw. Si Mama. Ma'am. Bigyan mo si Mami Ay, mo. gulay. Ay, gulay. Isa lang ako, sir. Shobe, you eat mo shobe. Puro na ni mo kanin ko. Green ako dito na. Ano? Tabang. Dili ko ana, lahi siya Tita Jacqueline. Naurot na nila, wala pa na ako ng video. Sayang, hindi nyo gipa-video sa akin. Kunin ko na ha. Nawag pala ako. Nanang sabaw. Kaya nga akong tumagdan na cake. Ah, dire. Ah, vegetable. Joey. Gusto ka Tita Jack? Ila daw inyong i-order, Anites? Isa lang. Dahil tayo. Very good. Ipa-slice na natin sila, ha? Excuse me, pwede na ipa-slice inyo, ha? Peso. Kung matigayat to? So, Nami mo. Bawal. Ano na? Kagaya ko sa kaslide dyan. Pwede ka mo ko? Magkaon daw taon niya ito. Ay siya asa. Sa dito sa tiny kitchen. Sa os. Sometimes I use my pangbahay. Hindi ka akong gistoryahan siya. May bayro na lang. Iba pa dyan. Well, dati. Ang bilit manggod kay basic manggod ilang pag... May kauban bill sa birthday. Oh, meron pa kami, baby. Namay din ang lighter. Oh, again. Mo na nila sa celebrant di ka blow. Yay! Give me my money. Kuya, saan did you blow? Blow ka! Blow ka kasama. Blow ka kay mag-video ako sa'yo.
Oh, make a wish ka, Pupi. We're gonna go for the night safari ride. Night safari. Nag-assist ka na? Okay. Nagunsa ko sa food na to. Everyone's all good na po? No, of course. Wala yung kuyog. Nighttime safari and we're gonna see the hyena. Careful lang po. Since may nauna ng grupo sa taas, dito na lang muna tayo sa hyena para hindi sayang yung oras to wait po sa taas. First time po kita hyena. Wow! Ano pa dyan? Zebra na? Karong po kita hyena. When you love communicating, when it comes of like to communicate with the other hyenas, kumbaga kung nasa threat sila or in danger sila, they will not ask them. Need fruits and vegetables. So that's Vegetables ay ginakaon sa hyena. Dili pa meat food. ang tawag. Omnivore sila. I wish mo nagbuang alang Lion King. Lion King. Hinahina ito. Wala tayo nag-field trip. Basi, Kobe, dito ka na lang. Doon sa kabila, anak. Nandito na si Simba. Yan. Yeah, while waiting, ma'am, sit down lang una. Kay driver will parks lang sa una sa tram niya. I-check niya ang tram sa sulod before ka mo sakay. Dali. Come here. Ang mga white lion, wala pa kaon. Mag-volunteer ka doon, magpakaon ng tiger, lion the eye. Dalawang daw na si Scott. Kisa na si Oscar, si Martin Romualdez. Abot yan, Oscar to. Abby! Abi, nailasabag sa kuha ha. Ganito. Basta hindi saya ko wala yung king. Kisa na ingon sa imong Oscar. Kaganina. Niya na siya. Nag-ano mo ko? Ano siya mo man na siya ma'am no, kauban ni Oscar. Niya mo siya ko. Kakalamang ko yung pasabot si Scar. Oscar lang yung ganyan. Wala lang yung mag-correct para dili kay siya na. Take turns. Magposing-posing lang man siya smile. Kaon yung complete ba? Unya ilang ang Dali, mami. Nasa dito, Abi, come here. Dali, mami. Come here. Na, dito siya. Nauna na ko dyan. Sa grab bars ko. Jurassic Park. Your fingers and do using of cash photography. Only staff are allowed to use plastic. Ano yung mga kawas anak aron? Maginugtan na. Later, ma'am, sir. Wala. We have two groups of white lions from France and Germany. So tonight, you'll see two, si Ben and Ken. Bred and raised sila from Germany but originated in South Africa. Then, human eye. What am the break? Tama na, Oscar. Dili lagi sa lapa-lapa once ang trunk will completely stop na, keep noise levels. Mag-stop ang trunk. What? It's sitling.
Dami diri. Okay, stand up lang ang nasa left side. Wait. Ano, wait lang. Abi Lion. Wala. Oh my God, ang fingers. That's their average size na po as adult. They are 8 years old pa lang. Yes, lion approximately can weigh 150 kilograms. So you are so lucky tonight. Lions are closer to us. There were times lions is far from us and Lalaki niyo. lion lang yun. And then walang babae. Okay, if you notice, Mom, Sir, they are called white lions, pero they're Rabbit! Tapos ginapangita jud kag Ken. Kisa man to sa baan na bayot, be. Well, paano lang? Pwede magbaklay na po sa uban. Pwede na, Sir. Rabbit! Makatipid sa 8 kilos na diet. It's okay lang. Right. It's okay. Yung first batch, nandyan lang pala siya sa harap. Hello, Nigdo. More than we heard 8 kilometers away. Huh? Lions, lion. Duha lang sila. Duha lang sila, sir. Pero sa daytour, sir, kung hindi makita tomorrow o sila? Real animal sila sumana. We have white lion for night safari na. We have white lion din na Tomorrow, paano po sila sa? more sila tomorrow, sir. Then, 3 na po na po. This one, sir, kay awake sila, pero hindi sila aggressive. That's because kay sa night Lapit na. Wow, thank you. Open sila at 9 para makita niyo si Max Jack o si Bugoy. Lahi po to si Max Jack kung si Sila Bugoy. yung mga gwapo din, ma'am. So 5 days sila all in all. Oo, smaller na sila compared sa dati yung nakita nila. Wala naman doggy. May tiger pa. At unsa daw tong isa? Okay. Unsa na sa fountain? Alay, kato lang augmented reality, kato mga spouted animals, ma'am. Naka-lights na po sila at night for taking pictures. Email na. Nice yung kay Kobe na view. I'm jealous. Yung pala. I'm a bit far. Very nice. Kaso medyo far ako. Nakabalo na nocturnal di ay akong sa lion. Gikan mo to sa Germany. Hindi ka pataka. Subukit na kay sulit. Yan yung makaditor ka ba? Makato ka dito sa layo. Follow the cemetery. Follow the yellow with the... So, going sa fountain. Look at mommy! Happy cheese! Cheese! Yay! Wow! Galing naman! Wow! Tawag mo si Daddy Sam, picture kami dalawa, picture mo kami. Kuya Dundi, tabangin ko dere. Cellphone ka ni ma, mag-picture ka, mag-video ko. Jojo, dali Jo. Ate, ate. Ate. Cheese, cheese. Cheese, mommy, cheese. 1, 2, 3, smile. Isa pa. Nagpapag, like 0 visibility yung open, kasi pag yung nakikita, depende sa weather. Ay, nana jud may pampiki sa kabuok. Oh. Oh, kay sa buwan ng every year. Doon, yata ka doon. Grabe mong camera, ma'am. Grabe ka nice. Ang undoy nga gabay no, bro, tiyanak.
Grabe ka nice. Tiger! Oh, yes, ma'am, yan. Nasa mga animals nga na-adjali pero wala na na-sculpted sa fountain. Yes, we have here ang... Oh, Abby, look, it's a snake, Abby. Ang wala lang Abby, din nga look, animals, snake. ma'am, nga sculpted sa fountain is ang black bear. Snake, do you see the snake? Look, snake. That one, his name is King. Abby, it's there, oh, up. Andun, oh. Abby, nandun sa taas. Friend of Donde. Ay, dagan sila. Tigers, ma'am, sir, 3 years old. Born and raised here na sa Safari. Filipino citizen na sila. 130 days. Look at me. 130 sa 4 months. Tingin talaga siya. Ma'am, bako to siya. Usab. Kani kay mo, expand pa nila ang lawas. Ay, kanya. Sa ilang ulo mo. Abby, Palit na sila ng Pwede kuya to. Kuya to. managsuon sila sa ang ilahang tribes kay Wala siyang si Dante o si Tau. ibang gusto ko. Kita na yun nato, te. Asin. Sabi ang hindi tangatangan ganyan. Asin. Nagkain sila. Lahang dahil sin sa lahang voting facility ay 5, more or less 5 kilos. Anong hapon, in captivity na sila pero at least na Mami yan, kapatid yan. Kapatid ni Mami gago. Jo, ganito, Jo. Ay, ikaw video, Jo, be. Maglisod ko duha. from 10 to 12 orange tiger. They have this significant feeding like ito in which Nasa siya doon. Wala, pareha niya magbatasan niya. Look at that. Cute lagi siya. Picture tayo. Abi, sanap dito. Cheese. Dito ka lang. Dito. Picture kita. Say cheese. Cheese. Say cheese. Cheese. Oh, dyan si Achi. Achi, Cheese. Abi. Cheese. Look here. Abi. Cheese. Sabi na. Dalian yung picture ko. Nilapit. He's lying down. Safari to 2019 na siya na-open. Birds of the World and Camel. May 2022. 2018. Hey, come, Mami. Let's go. Sleep na tayo. Punta tayo. Off ko na, ma'am. Sige. If you liked our video, please subscribe to our channel, Travel with Miyaka, and click on the notification bell to be notified with our latest video. Thank you so much!